Ada na boss. Dala kang malong boss. Dali. Ayan na. Sundang kang Ano ka? Ah. Yan, ito ka dali boss. And guys, hello guys, this is Eric Hilot. Welcome to my channel. Kumusta na mo guys? Magabi boss. Kung sa'yo pamatigyan na to? Hindi sa ukton, hindi sa Kung sa'yo yung book doon, kana... ano yung dati nga rin na hindi pa yung dugay ganyan siguro kahit laylay. Laylay siya. Ya, isa pa. Laylay, bangka, dire. Kung sa'yo po dire. Kanan, pumakon gati. Murag mamaon, murag sakit, murag nipod kapoy, murag sakit. Mana? Dire na po napita. Diri pa anak. Damay na natanan niya. Murag dibihan na tanan ang kuwan. Sige, sa pag yun. Sige. Asa ka itong balay no? Dito sa Dito. Aurora 6, mana? Nararasi. Ayan guys, so shout out sa taga Aurora 6, Digo City. Ayan, shout out sa iyo, kumusta na mo diyan? Nasi sa diri atong tabangan, mamoy po na po usahay niya. Sakit-sakit na po ang likod, batang. Basta natanan part sa likod no, so atong tabangan ni na ba nato pagkampo sa Ginoo guys. So of course ako mga viewers nga nagasuporta sa kanunay. Maraming salamat sa inyo sa inyong pagsuporta sa kuha. Maraming salamat guys sa inyong pagtanaw sa kuha kanunay, sa pag-subscribe, sa pag-like, sa pag-share. Maraming salamat. Of course, malapit na po akong mag 1,500 subscribers. Maraming salamat. Kung wala pa subscribe, please subscribe, like and share po. Ayan, kung mahilig ka sa hilot or traditional. Ayan, of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, my top 5 viewers country. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, India, Malaysia, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat. Ayan, of course lahat ng mga OFW, God bless sa inyo ha. Kamu ang tunay na bayani. God bless sa lahat ng OFW. Of course, salamatan ako number 1 ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, maraming salamat sa lahat ng aking mga customer. Ayan guys. Salamat po kayo nga nabalik na po. Ayan. Nakasubscribe ka sir, wapa. Makalugar ka, ano ko yung channel ka ni. At sa YouTube, search lang mo to Eric Hilot. May naman ang isa, no? Importante ba kay isa? Pero murag ako masawa yata. Nag-subscribe. Ayan. Salamat kayo, no? Kung gusto ka maging friend, nakuha na ako'y Facebook. No, nanangutan na sa Facebook na ko Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan, usbo na ko guys. Na ako'y Facebook, no? Mas ganahan mo tanaw dito sa akong Facebook na dito tanan ako mga gipang upload pod, no? Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan guys. So thank you for watching my YouTube channel. Yan ay nag-comment kung taga-asa ko, taga Digo City ko. First Trump Street, Rabina Compound, Barangay Sunuan, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. So ayan guys. So shout out sa taga Aurora 6, Digo City. So shout out sa inyo. Please subscribe po. Maghilot na ko. Okay sir. Kami mong t-shirt sir. Buta na pa rin. May gulay matandog kay makuhan man no. Mabawasan gamay. Galon shot na rin. Ano mana mo kon? Tama na bro. Ano sa man? Mag-short. Okay ra kana. Or mabakser ka. Galon lang na. Hindi para mura komportable ka, no? I-charge ako ni Diamond. Mag-charge dito. Meron ka mas basa. Okay.
Okay ka na? Ah, sige. Ayan guys, maghilot na ako guys. Please subscribe po. Love you guys. Thinking about you. No, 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 no way. Interior, cake na ako, nindot, ganyan, ganyan. Likod o, picture. Atagyan mo. Mang. Tubaga. Ito, kabalo. I-open lang, i-open. Ipadot ng mama. Hindi ko kabalo. Sampat open na. Ah, may open. Ah, open din. Ah. Translation. Ah. Ah. Hindi kayo nag-ulay. Pagbukan ako, hindi magparit yung ano muna. No, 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 no. Pero katong pag-glass rin nyo, mang. Wala naman, mang. Nakalusot naman tato. Mangis ako. Atong, gisirox lang, ano lang. Katura ang gipangkuan. Oh. Yato ka? Ah. Pero ang uri yung gayo na dito sa trans. Ito din ang pangalan, boss. Arman Jan. I-charge mo cellphone. Baka yung na-charge mo, gabi? I-charge lagi sa pangatumagan. Sila. Oh, charge. O, i-open ng air pilot. Yung pindan? I-open na dapat. Ito yung ano, air pilot. May bulyo. Hindi ko gano'n mag-reference. Ito na mo, gabi?
Demon, ikambyo sila demon. Kanang itom diya sa kuha. Ilang. Di ko ito na isa kasi ito. Nagatang puti dito, speakers. Tanawag nag-charge, oh. Puro na lubat. Tingog, tawag ko. Sakit na siguro yung pamatik ito. Nangingog naman. Okay na to yun, no? Balik tanto na. May kuan. Busy ah, busy. Meron siya taga-pulay. Masok na ikaroon. To make it sure. Ato meron dek? Ato meron? Ha? Park? Dili mo. Ano yung trabaho na yan? Internet niya? Hey,
Luto. Ah, Wala ko sige dia pamalit og binigar. talang. Ako na. Talang man dito. Vinegar. Apang tawag diri kanin. Oh, ito na. Mga. Hello. Hello. Bikorta. Hello, Ben. Ha? Ha? Wala. Pwede ba bailo sa Alvin pa? Pa? Ah, Alvin na, bailo sunod. Ana? ah, O daw. lasot sa. Alas 8 daw, Ben. Okay. Dog. Ulit sa binigar. Ngayon, bota ganito. Duduin. Ow. Magabit ka ni balon sa silan mang bakal. Wala lang ito kay balon mo. Next snacks. Gatas siya. Gatas siya ang flavor mo. Lagi na mas na eh. Ay, kanamot mo wala. Wala man. Oh, sige, sige ito. Wala, 691. Sa di na iyang gitulit mo kuan. Nagkatumang gate nga tag 700. Ilan kay padala mo? 700. 700? Mandi doon siguro siya. 691 ako nadaan. Ay namalit na sa exam ko to. Inam na nga, tagaan na exam ko si BG. Kada yan mo. Pwede dito suka. Binigar. Manggatas mismo ano. Wala kayo magkaunan. Vinegar pala. Isa good katong kasi. Ay na bininggar daw itong tag-city. Vinegar katong tag-utso. Buhat ni mo daya mo na eh. Sa ngalan. Tapoy na ba ko na?
Kung di man ka mahubog, Dili pa doon. inom lang. Lagi amo politik ko. Agi mainom, no? Balik ka sa ito. Oo, kabalot? Ha? Wala na. Wala. Itlog lang na sila ka.
ka na din abot bisita. Sige. Again. Okay. Naog naman na igagmay. Dali lang ba? Kapoy ba yung taong ko doon? Init ako sa kong bibi. Pag-ibig? Ano na, isda man na. Kaong kalwa ron. Anong iluwat, Jud? Utol. Away ligo swimming pool eh. Pare, gumina yung mga mamana ba mo? Paspasan ako na ako. Ano ho? Paspasan ako ba? Away, ang taong isda. Ikaw, ay, hindi ka makakabot. Paspasan lang ba? Dili, inday ba? Kapoy ba tagluto mo? Yung anong luton Jud mo? Kamu dahil luto, ako'y magluon. Oh, sige. Galing ba? Ano daw ko? Jollibee, dili lood dahil mo no. Tumula ko wala na dyan po. Oh, Ah, gulay-gulay. Ay, hatag, ano, Nakuha man ang kwarta. bakang cake. Natin pa mga kwarta. Di pa natin lang. Bitch. oh, yan, ayam. Kira? Ay. Ah, may tutup-tutup lawa, no? Kira kita gonta ba, no? Tuig na good. Dukol pa lang, no? Wala, hindi lang yan mo. Tuig na good. Dugay na, di ba? Apit ako ito Pasko. Hindi mo na lang ba? Sabi ko sa akin. Ako di ko ka-memorize mo, ko. Nahilot ang taga doon. Nahilot lang, hindi ko ka-memorize pa. Kami naman dito ko dito kami sa asawa. Isip ko siyang cake. Susubuan ito. Ito bilin tayo. Permanente naman ko waiting there, boss. Permanente mo ka emergency kayo. Call, lida call. Dami yung palagi sa'yo. Uy, kasayo mo niyo. Pagkitigil ka kung likod lang, kapaw lagi na lagi, ba? Makalit lang magsipot na yun. Pagkitigil ka na, di na yun makaya. Yan ang grabing lihok, baka nang trabaho ko daw. Kasi wala to. Asawa. Medyo lang ang ganito itong Ah. Minusa. Ah. Isting ako lagi ang natin. Pagkagi ko na huwag makaulit at makaulit sa ito. Ganito lang mahilap ko ito. Waragan. Daga mo ba? Ito dahil ito lang yung service na ko. Kaya yung hanas iman. Layo ko tayo. Hanas yung... Anak ko daw siya ko. Kuhan ko. Lamig ko kayo ng matabang. Pagkaan na lang. Agay ka na. Agay sakit na. Sakit na ba lang. Kawan di kami mo. Ma'am, ganahan mo ko. Ano? Pero kan marami kong kapiuron niya. Ah. Pagkauma. Kaman. Hindi mong silbi mahal. Pag nagtabi ko kay nasisagit. Nasisagit. Wala yun. Wala lagi yun. Ate man mo dalawan ng sakit. Sa paghilot naman. Kasi na sakit nila. Hindi sakit na. Pamaol ganin mo. Sakit ang pamaol. Ilutong na. Okay ra. Kasingit ko. Kahilot ako nga nga.
Ayos na rin. Pagkaugma. Pamahol mo siya. Ito na yung rin po ni. Kulangan ka ba no? Nahilot ko na ito na. Rad, nagwaya na ito. Siya na. Ano kabulan? Kabulan yun ba? Wag yun. Hindi rin mo kasi kuha nga sakit mo naman na rin. Barato na kadabog. Story yun sa kuha boss. Sa mahilot yung kapol. Sakit din sa mahilot. Pero ako yung balikan na rin. Ang alibyo man. Lami manimig kong maog sa kadadlaw. Ako na iya mo nga. Mungkin ako gi-explain sa kusawa. Lahi kung gudang inigawas mo portahan mo pagkaugma po. Wa naman. Ana ba? Asa mo rin mo nang gihilot kag murag kag Kanana ba? Gambiyog kag batang gamay na inigaugma mo samot manoon magkaluya manoon ka. Disking dapat gani ini ko maghilot pagkaugma. Nandiyo ka. Bisang alibyo lang gud nga. Marag ba itahan anak na no? Pero yan, distin mo dito yan na dali dyan ko sig pilot pagkaugma mura na tinga na kung gagano ron kung British na. Kaya subuo na to. Sige na kayo. Ang tig na. Ano Ito naaptan mo, naaptan mo tayo mo. Malalag pa ko boss. babae? Oo. Namalingkin na nila, hapit na may kapahilot. Pabuk po siya. Layo mo yung siya sa pool. Nagkang din na hello tayo sa malalag. Kanig din mo mo balik ko do. Makaagay ko ba nga ka na, agay na, agay na lami ba na. Babae mo to. Di ba? Walang taga kay para kastaran ko at Natisting lang po siya. kisa pa mo ito. Tapos ika upat ni Atem. Nakagangan niya po na kinatawaan na yun. Ano ba? Tutok na nagdulang na. Ganang kurang kapit ka ng gana. Magkanalala. Nama siya ko ang dakon. Nag-joke ako namay ka nang naghumukon. Ako maghumok na anak ko paghahion. Dahil siya kay kanaging karahon kuan. Masakit din siya kung nagdulatan. Balhin. Ha? Ito napita sa likod. Nga. Balhin sa likod. Di siya ni Oh, ang gagawin siya. tanggal. Di ba rin sa ubos? Pataw ka na. Pinang beda ya? Para tapos sa gilot. Hindi, pahilot niya itong pinakasakit siya na. Ang sarap ko, di burot. Ang burot di bubag. Wala na dito rin sa boss ko. Mata na hilot ka na ko. Yung man mutiro mo testing mo siyempre mo kung ka ko kay para nang layo. Ay, ganun. Natingin lang ito ya. Basta ba? Hilot ka. Kanang, yari, pahilot ko ka. Gusto mo, kung makanang buga. Mabayan doon po sa dohol ba? Kan tama po tong dool. Naano man siya gitawag? Ang problema lang kay marag makumpir nimo. Mo na gid Osman bitaw yan. Ano to? Ano yung kapailan to? Wala tuloy ko mga adlaw po ka. Lugar na yun. Samot ang ako'y makahilot at biya. Katong nagmasag. Ano ba, hilot lang. Hilot lang po. Ganahag dili. Memorize naman ko na ako ng mga lusay ko. Asa naman ako. Lusay lang din ang pagkitaon. Ang unod, sliding lang ang unod. Pero katong lusay, imod yun na lusay. Di nyo na sa mga kwan. Huwag doon ay sakit na kwan. Ano na ito pang nandito? Ano, para naman may ito ako eh. Wala mong gantong anak ka. Wala ka ka lang. Wala mo ipoy ba? Wala ka nagkuhan. Kaya na. Matigagan na itong mauban sa baho. Baklay, magbubok ka. Pagpaloon. Na ikatong dire ko itong boss. Hindi na kaya ka. Di yung ata to. Pero diya mo kami parking on. Oh, diya. Pero tumari ko diya. Hindi mo tayo na ba? Okay, walang mo ito yung nagkuhan ay truck. Saan ako?
karga na dahil kung pinakasakong bukas ay duha pa'y patro natagtulog ito nung tag-18 kilos grabe wala yun ya nambot eh basta 18 kilos tawag mo bro nagbuwan times 10 ang gusto Ako na nagsaksak lang ha. pag-ito sa po suyo po I need you to bring you to okay check lagi ilang kamay diferensya rin dyan Rakuan dyan. Kulang. ay silingan Dagang lagi mo drag pang hilot. Ganang ko. ang silingan lagi din adaw lang ano ka taga tulog ito ugo Itong hagod lang na yung pasukal pa ano, up and down. Kutok yun, dako ka mo, kutok yun. Pag makuto na sa boss namin, yung resulta na. Ah, kaya ka na murag naig ko. Betang yung judo. nakuhaan sila, nagbalik siya. Natamaan. Sakit sa nga, ang explanation, sakit na lamig dito sa baka. Di mo ba pwede ka na naon na natubos mo? Hindi na naon, ano? Kaya ko, iluot siya ba? Yata, iluot, tama niya. Murag, ito ko. Ano naman niya? Anak ng paggamay. Ay, paggamay. Mayroon yun. Boom! Siguro, tutunan ako sa pili siya. Ang ato mang gipangitapos nga, siyempre may pahilot ha. Dapat tanaw, dili man karon ugma, inigmata mo lamig yun atong feeling ba no? Save ba? Ako ang dire kay kasagaran dire, ini ko maghilot naman, mo ana mo sila biya. Oy, mo ana naman. Oo no, mo ana naman. Boss, ang juga ko lawa sa lamig, ang pagmino pa. Ako mo pa may paghuman boss, ang tiki. May mo. Mo na mabalik yun Mura, boss. mura, pupunta na kumbahan. Mura kung kalit mo na ako. Yeah, kumbahan. Pero, yun eh. Man. Naala na, malalagan ito. Pero ito dito kahilot pa no? Layo na dyan kayo malalag no? Rara, pila ka kagian. Agin ko, padada. Oh, sa sulok, layo naman kayo kinasulok. Samot nang mupasok pa sa malalag. Tiyak ka. Wala yung ganahan ako. Sige ka na, naigo na yan. Doon, pag... Mura na ganang... Gaan na. Nangita na ka naman, marusay na ka naman. Marusay. Di mo bukat naman sa mulawas, kung ginawa, mapitahan mo gud ano ba ito? Gusto ko ginawa. Ako bantayan ako biya ka na. Ikaw na. Sige na ka na. Sinulog. Kasi ko lang tulog. Bukat. Bukat na kayo. Makabantay kita ang maglain dyan. Ilan yun kung bukat na ba? Di na mo dala o ganang stretching. Ganyan ko ka Ah, di na, ma-exercise. Kaya pala dito si Ma'am kanina. Tubig ko sa pilot sa kuha. Ay, yan, mana lang pilot. Pilot siya sa kuha. Diyan ka na sa mga spagger ba na major ba? Hindi, tayo kayo. Hindi mawala yan. Sakit yung likod. Pilot ang kanina. Buto dito. Lahi ang likod ng pilot. Wait, anak. Mura man naman, jadi live juga ginamitan. Agay. Oh, kairo man to, kairo. Kasulay ka na, ulapot. Chiropractor ang tawag ka na eh. Okay, isa.
Chiropractor may tawag ka na. Okay, gitu ya, pero lagi kuan, lagi dahil yun ang andal gitu yun. Kuan yun. Muna na nagsikat ron. Chiro. Ah. Kapag mo, gara na ang maglapo yung pinabili na. Ano ba? Nagkabanod magsikat ng Chiro kaya ako napa ko nga tradisyon. Ako'y tradisyon pero full body nga tradisyon. Moderno nga tradisyon eh. Pwede ka nakabasa kahapon gabi eh. Masa, haba, digo. Kanina, nang masa ko kay Hugo mong ibigan ko. Pero sa natural nga adlaw, dili. Mo dinili kay boss nga. Kung din ako sa mga gusto na. Hagot ang sa dili, otto hapon gabi bawal mo ng masa, haba, mamunas, maligo. Pero Bawal mo na ano man. Ang tawag ka na niya pasmos kusog ha. Madala-dala ginato na. Ang hindi nga na kung di gyud na mo undag basa, limbaw kung nagabasa jud ka or masa lang ko. Muna yung nunggan na paralyze, walay kusog. Dili na sa stroke, paralyze, walay kusog. Dili may kusog, ano? Kamang, pero narangikan ko layo ya. Ora nang dabaw og kuan. Lagay masa di kay namo kung gamay. Ang Hindi sa pwede mo. balik sa COVID pero dili gud na bali nga siguro gud na. ang maigo sa mga tiil ra. Ah, Yung problema kung siya nagpasaan sa lawas. Tiil. Tiil rin maigo, sa tiil karon yapon. Na may advantage, dugay pa po. Daghang guglo itong mga babae na payat. Wala gud mo tutuloy, tuog gud mo ko butubunugan na namo gud. Pati yung sakita gyud. Pagkaog mo. Ano ko lolo yun eh, binuatig din. Di lagi pati mo gabi mo ito makahilot yun. Pagkaog mo, mabalik man. May iskutan naman po, balik mo. Balik ka po, tagdugay. Tagdugay. Ito ko mag-1.5, lipay na kayo ko eh. Nagana na ba? Nagana na nga subscriber. Yan na po kayo subscriber nga tagagawas. Kaya makita man ako ang views boss. Natural ng views yun, mga 100. Pagkaugma na ako na kayo. Pagkaugma man sa ito pa na itong gabi, sa lain yun yung gagawas. Dili gini sa Pilipinas, kaya natuog na mga Pilipinas. Yung laing lugar mo, man na iting mata po nila. Ang gabiin na to, mata naman po sila. O, niabot na ba? Kaya natin, kaya di mo undang akong viewers. Adlaw gabi akong viewers. Iyag, kuya! Tama? Wala do. Kusog kuya kayo ito ni Buto. Lah, Oh, dia dong bet ko ko di kilala ko kung sino. Ayun. Gini yung nagkan. tawa Demon. Hindi kaluoy sa inahan. Mulo na sa inahan. Hoy, naloy ko ni mo! Tawa ba ako yung daddy? Tawa Oh, niya. ita! May ulit ako ni mong babi kit balay be. Yuli na dito Demon. Wala kita sa Diamond. Gusto naman na mapilot si Alvin. Tapos mapilot na dito. Sakit-sakit na dyan akong nawag mo. Grabe ka ba? Pero sige na ako na sa hilot rin. Nagkamang-kamang na tulog na dyan sa purok. Pati na dyan sakita. nakakalit. Ano dyan sakit na dyan ba? Oo. Natulog-tulog pa dyan rin. Wala pa manawag. My big girl. Ay, wow! There we go. Yan, nanapin pa kong sige na. Wala na yung uban. Hindi ko ni mo. Palitan dyan ang batas mo na. Yan. Oh, wow! Oh. Ako ba na yung nasbuton? Hindi. Maniyan. Yung kita ka, ba't yun ni Mamang okay? Parang tayo na ko cake niya. Niya, di pa din taho din sa buon. Asa, spesial niyo. Love it. Kado ko yata ni si Din, pinasukan. Yan, ako kasi ding. Naman na,
Davao. Bakit na doon mahurot ang therapy sa Davao? Pero niagi man sa iyang ulang kuhan. Ako ang Ayos pa ito. akong gilpos. Testing. Nawag siya, nawag. Yung kalimot ang testing siya. Pag mag-hilot ako siya. Highly recommended. Medyo kayo nang hilot. Wait, mabalik. Balik. Sige, balik. Hindi mo sige yung kadresel. Layo, magkagagod. Ang akong una-una ba yung gasolina. Bahala na akong gasolina. Basta ako masatisfy ko sa akong trabaho. Sakit ka kayo, Rick. Sakit. Sakit daw, pero pag mo lumikabit eh. Marilib ka siya ba? Lalim, magkamagisolina pa siya, no? Sa iyang Fortuner. May pala gasolina, mukhaom din na 500. Kalibo ka. Ulang na ba? Round trip, no? Kalibo. Ya, one pa, buhangin. Nilayo, no? Ulang siguro 500 sa Fortuner. Libo, buhi na. Libo. Marag ya tulo na sa ano. Eh tumo man. Buhi na, no? Yan po aircon rin ba dyan siya? Di alam ba yun, pwede ko siya mag-aircon. Di aircon. Di mas mukhaon, bagi pa, no? Ano po kayo, hindi po sunod, okay na bintana. Kasi no, mag-bin problema. Di iyon ang sakyanan, okay na yung bintana. Nadaot dyan, ang aircon, nadaot. Wow, chill. May minivan. Oh, nag-Fortuner niya, diablihan magbintana. Mahal yung gasolina ko. Pero kasagaran yung Fortuner, Rad Anjon. Pero basta mag-upgrade bintana, una kita nagtipid na rin din. Isa yun na nagtipid para nirekilot. Padagan, ablihang bintana. Ah, talas kayo. Eh basta mag-aircon niya sa batang beran dyan, hudo kita sa ako. Dati nag-aircon ko. Tayo murag mahal naman gasolina. May kulang mga 500 matanaw. Ganun ang phone niya. Mekanik ko rin niya kay nabak na ganit ron. Si Trina gaya ta ron. Ang unleaded. Ang kuhan ron. Rodo, ang unleaded ron, ang pinakababa 5.8. Kayo guys, magbaba ko rin. Isang 50 lang yung boss. Amo rin magbaba ko na. Kaya pa na, mamanis panaan ni Kuwan. Bahala na nag, bahala na ng druga. Bahala na ng druga. Sa mo kagay ron ba no? Pidiya na ba, nasakpan na no? Ah! Boss daw? Alda yan. Aja na. Sakar man po nagsingko mo, balik na po. Dili, mas daghan ang baba ron no? Ang mahal man ron, dahil kay kuhan, Rudo. Rudo. May mas moving kay Dagan, si Rudo mo ron. So may Number 1, bus. Bus po, daghan po kayo. Labas Metro Manila. Ang Di ba crudo man bus no? Halos. kasagaran. Wala yung special nga bus. Pwera na sa kotse. Kotse. Si, napoy ko ba, automatic. Gas-gas mo. Gas no? Gapong Rudo. Hinay mo kaon. Ningawon dyan siyang irekilot. Dili ko siya mapahilot. Wala to ganun. Mayot kayo ka mo. Mayot